Samantala, Idol, 2 pulis, iniligtas po ang isang teenager po na nagtangkang tumalon sa overpass po dyan po sa May La Union. Kilalanin po natin itong mga hero po natin po sa Good News ni Idol Ruru Hugotero. Nagpakita ng kabayanihan ang 2 pulis mula San Fernando City Police Station matapos nilang iligtas ang isang teenager na nagtangkang tumalon mula sa Ojan Crossing Overpass kamakailan. Mabilis na rumesponde sina Police Staff Sergeant Quincy Von Limos Obilio at Police Master Sergeant June V. Castro Buduan matapos makatanggap ng tawag mula sa isang concerned citizen. Agad nilapitan at niyakap ni Obilio ang teenager upang pigilan itong mahulog habang dumating naman si Buduan kasama ang ilang traffic enforcers para tumulong. Matagumpay na nailigtas ang teenager at dinala sa pagamutan para sa medikal na atensyon at kalaunan ay sinamahan pa uwi ng kanyang ina na lubos na nagpapasalamat sa kagitingan ng dalawa. Samantala, pituri naman ng kapulisan ang mabilis na aksyon ng 2 pulis bilang patunay ng malasakit at epektibong pagtugon sa kanilang tungkulin. At yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.